Nakakalungkot mga kasinag, baka nabaril na daw, baka yung iba sabi na adobo na o ano na. Gusto ko lang po talagang makita si Bagwis mga kasinag, ma-confirm na buhay siya at ligtas siya at namalaya. Ayun lang po ang kasagutan ko dun sa nagtatanong. Mga kasinag, isang magandang araw po. Kagagaling ko lang sa barangay Bubuan mga kasinag at sinundo ko si Mrs. at nag-duty siya kanina sa center. Habang nandun ako mga kasinag, may nabasa akong comment na nagtatanong po siya. Shoutout pala sa nagtanong, idol. Nagtatanong po siya kung bakit kailangan pang hanapin at bakit pa kailangan mapabalik sa akin si Bagwis. Sasagutin ko yan mga kasinag. Sa akin po kasi mga kasinag, kaya ako po hinahanap si Bagwis kasi ilang araw na po siyang nawawala, pa 7 araw na siyang nawawala ngayon. Kahit sino man po sa atin mga kasinag, pag may nawala tayong mga alaga, hinahanap natin, mag-aso man yan, mag-pusa, mag-manok, di ba? Hinahanap natin. Si Bagwis kasi mga kasinag, kasi mula pang maliit, inalagaan ko na siya, napamahal na siya sa akin, parang siyang naging bunsong anak namin. Kaya ako po hinahanap si Bagwis para malaman ko na kung buhay siya, ligtas ba siya, or nasa mabuti ba siyang kondisyon or kalagayan. Gusto ko lang pong malaman. Kaya ko hinahanap mga kasinag si Bagwis. Pero pag nakita ko na siya mga kasinag, na nasa maayos naman si Bagwis, at okay naman yung kanyang tirahan, hindi ko po huhulihin si Bagwis at kukunin para dalhin uli sa bahay. Hindi ko po yung gagawin mga kasinag. Ang sa akin lang, gusto ko lang po talagang malaman na okay siya, buhay siya, na hindi siya nahanting or nabaril, natirador. Sa mga nagko-comment ng kung ano-anong comment, hindi natin alam mga kasinag kung ano ba talaga nangyari or kung ano ba talagang kalagayan ni Bagwis ngayon. Kasi hanggang ngayon mga kasinag, hindi ko pa talaga nakikita si Bagwis. Kung sakali na makita natin siya mga kasinag at na okay siya, na malusog, masigla, malakas naman siya, hahayaan ko lang po mga kasinag. Kung saan siya naroon, hahayaan ko lang siya mga kasinag doon. Hindi ko po siya huhulihin na para dalhin sa bahay. Bahala na po siya kung pusa or gusto po niyang bumalik pa sa bahay. Handa naman po ako mga kasinag na alagaan ulit siya, pakainin siya. Pero kung hindi na po siya babalik at alam ko naman na buhay siya, malaya at ligtas siya, magpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon, lalong-lalo sa inyong mga viewers. Hindi kayo nagsasawa na sumuporta sa amin ni Bagwis. Laking pasalamat ko po talaga na hanggang ngayon, hanggang sa paghanap ko kay Bagwis, nandyan pa rin kayo, nag-aalala rin kayo kung anong manangyari kay Bagwis. Talagang concern talaga kayo at napamahal na rin sa inyo si Bagwis. Alam ko mga kasinag na lahat ng viewers namin ni Bagwis ay animal lover. Kaya ako po hinahanap si Bagwis mga kasinag kasi napamahal na po talaga siya sa amin. Nakakalungkot mga kasinag kasi pagigising ko ng umaga, walang maingay sa amin. Kahit saan ako pumunta dyan, wala kang maririnig na huni ni Bagwis, wala nang nag-iingay. Napakatahimik na sa amin mga kasinag. Kahit yung mga kasityo ko mga kasinag, nag-aalala rin sila kay Bagwis kung nasaan na. Baka nabaril na daw, baka yung iba sabi na adobo na o ano na. Gusto ko lang po talagang makita si Bagwis mga kasinag, ma-confirm na buhay siya at ligtas siya at namalaya. Yun lang po ang kasagutan ko dun sa nagtatanong. Sa mga viewers ko naman, mga subscribers, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta nyo sa aming YouTube channel. Hanggang ngayon mga kasinag, nagpapasalamat talaga ako ng marami. Hayaan nyo mga kasinag, oras na po na makita natin si Bagwis or bumalik dito sa amin. Kayo ang unang pagsasabihan ko mga kasinag. Kaya huwag kayo mag-alala mga kasinag. At oras na makita natin, update ko po kayo. Kahit wala na sana si Bagwis mga kasinag, hangad ko pa rin ang inyong suporta. Update ko lang kayo mga kasinag pagdating sa bahay. Tingnan natin, baka nakauwi na si Bagwis. Hindi po natin alam, baka pagdating natin dun, andun na siya. Basta update ko kayo mga kasinag pagdating dun. Ayan mga kasinag, kararating lang namin dito sa bahay. Update ko muna kay Magayon. Ayan mga kasinag si Magayon. Ayan. Ano, ba't hindi ka tumutubog? Ha?
Hindi ka naman nakasabid. Daw, hindi ako nakasabid. Ay, nakasabid ka palan. Kaya pala hindi ka nakakaabot dun sa ano, tubig. Sinabid mo pa yung tali mo dito. Halika dito. Halika. Tingnan niyo mga kasinag. Napakatahimik na dito sa amin. Wala nang humuhuni, wala nang nag-iingay. Saglit na, sige na. Dun. Magtubog ka na, magtubog na. Tingnan niyo mga kasinag. Nung nakaraan pala mga kasinag, habang naglilinis daw kami dun, may nag-comment din na humuli daw si Bagwis. Baka narinig niyo mga kasinag na humuli, yung tagak po yun. Kaya yung, yung isang klaseng ibon, yung kulay brown, yung purak, gaya nung hinuli ko nung nakaraan na namatay. Yun yata narinig yung humuli mga kasinag. Si Bagwis po talaga wala. Hindi pa po talaga nauwi. Pero may pagkain si Bagwis dito mga kasinag. May nakahanda po sa kanyang pagkain dito. Ipakita ko sa inyo. Nasa oras na dumating si Bagwis dito ay may pakain tayo. Ito mga kasinag Ayan Hoy. Ayan mga kasinag Nakita niyo mga kasinag, daga yan 3. Binigay ni Kuya Barok, pasintabi po sa mga kumakain dyan. Yun yung pagkain ni Bagwis. Pero binabahog ko siya mga kasinag ng kanin para hindi naman mamatay at tumaba-taba naman yung daga na oras na dumating si Bagwis dito ay may maipakain tayo. Ayaw mo tumubog mga kasinag Sige lang ang sabsab. Maigi yan para mabusog. Sige natin taliin mo yan. Sige, kumain ka lang kumain dyan. Ayan mga kasinag, sa lahat po nating mga viewers, subscribers, maraming salamat sa inyo mga kasinag. Hanggang dito lang po mga kasinag. At mamayang hapon mga kasinag, kung saan lugar ko naman siya hanapin. Kung party dyan, o tuwawid ako ng ilog or dagat, tingnan ko doon sa may kabila. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang, bye bye.